Hello, hello. Mega love shout out sa aking 1,000 viewers in my house. Hello, good morning. Pasok-pasok mga kapatid. Okay na yung ganyan. Babalat ang aking mukha. Guys, tayo may live habang naghihintay ng Miss Universe. Kasi baka ako'y makatulog pag so mag-live na lang muna tayo. Para din. Dagdag what's ours char. Pasok lang mga kapatid. Pasok lang guys. Sabayan natin ang pagla-live ng ng Universe, Miss Universe later. Ano lang tayo guys, mga isang oras. Ay po sorry. Sorry naman po. Sorry.
Mega love shout out sa aking 1,000 viewers in my house. Dali lang ato kayo magmo-music. Grabe na ang pangit ang buhok ko. So dry. Dry na siya. Guys, tamsak lang dyan, tamsak. Mag-music tayo. Mega love shout out sa aking 1,000 viewers in my house. Lakas ako. Yes. Bagay. Ay. Hello. Mega love shout out sa akin 2,000 viewers in my house.
Hello guys, tamsak naman dyan guys.
Magbudots na lang tayo. Ang pangit, naglalaglag pala ako. Laglag ang aking internet. Oh my goodness, kaya nakakatamag mag-LS eh. Ang hina ng internet ko. Ba yan? Hi, Mr. A. Mega love shout out. How are you? Why?
Do you know how to make foot massage? Oh, really? Are you a man or a girl? Oh. Hmm. Why not? If it is possible, where are you this time? I make you a moderator if we are a lot. You can, if you are looking for the new friend in YouTube, you can make friendship. If they become, if my viewers become more. But at this time, you are only my visitors. So, welcome to my live stream. How you can massage my feet? Where are you this time, Mr. A? Let's dance, Mr. A. Martial arts. No? You are teaching also martial arts? Wow, you're so talented. You're so talented man, huh? You know a lot. Oh, good. So you finish studying martial arts? Have you ever kicked someone on the groin? I know that. I know how to kick in that place. Even I will not study the martial arts. I can do that. I can do boxing also. Without studying, I can do.
Don't be scared. I am not eating whole people, whole person. Only little, not the whole. I don't want the scrambled egg. Okay. Boiled egg, do you want? Really? Do you want? Do you want I will cut your egg? Maybe if someone kick your groin, you will become impotent. You cannot make baby. Why you like that? Hey, are you crazy? What are you talking about? Anyway, Mr. April, where are you? No. I don't want to kick anyone. I don't want to hurt anyone. Oh, really? You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. I don't like to hurt anyone. I am not a harm person, so I don't want to hurt anyone. I'm just giving love to everybody, to anyone, not to hurt. Maybe. If you did something wrong to me, maybe I will give you so hard. Maybe I will kill you.
Pasok ang masuki. Win a golden break with KitKat. Visit our website and enter the code. It's love. Hello, mega love shout out to my 2,000 viewers in my house. Sayaw na lang ka, oy. Hello, mega love shout out to 3,000 viewers in my house. Guys, thumbs up. Pero ulo pang kausap ko. Nagpapasipa siya sa itlog. He didn't. Ay ate, musta po? Hindi ka pa natulog. Mega love shout out. Let's be Linda ate. Hindi ka pa natutulog. Mega love shout out. Los Luminda Velasquez. Salamat po sa pagpunta. Sa pagbisita sa ating live. Hindi ka pa natutulog. Sara ulo kong kausap ko, te. Tingnan mo yung ano, te, sa chat box. Sa live chat pala. Yung lalaki gusto niya raw magpa-sipa sa itlog. Hindi ko alam. Pumasok lang yan, te. Pinagtasagaan ko lang para may kausap. Buset. Sa ulo. Budot ka na muna dyan, te, habang di ka pa nakakatulog. Biyernes, log na
Me, I'm from Philippines. It's okay. Hello. Bigay love shout out sa 4,000 viewers in my house. Salamat sa pagpunta. Hello, hello. Pati na mukha ko. Triyoto ako, te. Dito wala ng tao, tulog na sila lahat. Mga nasa kwarto na. Ako lang ang ano. Tingnan mo mga sinasabi niya. Si Raulo. Te. Galing ako sa labas. Galing ako kila Jo. Tagay-tagay kami ng konti doon. Habang nagluluto si Jo. Kasi nag-akit si Alvin. Alas 12. Umuwi naman na din kami. Nakadalawang lata si bakla. Hindi ko man alam, te, na may wala ka pa rin pasok. Kailan babalik mo, te? Ay, ilang araw pa pala. 2 days pa. Lumayas na yung buwisit. Ay, nandiyan pa. Ako matagal-tagal pati, 29 pa. Lumayas ako kanina, te. Kaliwali. Hanap pa ng kausap mo dyan, si Raulo.
Nag-ano kasi ako, te. Para hindi ako antukin, manunood ako ng ng Miss Universe mamaya. Eh, ano yun? Alas 8 sa Pilipinas, alas 4 dito sa atin. Hello, mega mega love shoutouts, Jerry Rodrigo. Salamat po sa pagpunta sa aking bahay. Kamusta, kamusta po? Bigyan kita ng jacket. Salamat po sa patamsak. Salamat po, Jerry Rodrigo. Salamat sa patamsak. Mamaya silipin ko kung ano ha. Kung dikit na rin ako sa'yo. Pero I think dikit na yata tayo. Saan ba tayo nag-ano? Saan ba tayo nagkitang LS? Kay Kano TV yata eh. Kaya nga eh. Nag-live lang ako kasi para hindi ako antukin. Naghihintay ako ng oras. Kasi manonood ako ng Miss Universe. Oras na ba? Alas 2. Nandito po ako sa Dubai, Jero Rodrigo. Kayo po, saan kayo ngayon? Oh, hello, Manila. May nakikisaw-saw sa isapan. Ayoko nang entertainin kasi parang bastos. Ano na dyan sa Pilipinas? 2, 3, 4, 5, 6, alas 6 na. Good morning, Pilipinas. Good morning po, Sir Jerry. Delikado? Di naman. Kung tutuusin, sanay na kami kasi yung mga nakakatakot ang lumalapit sa amin eh. Kasi sa hospital ako nagtatrabaho. Ikaw, Sir Jerry, saan ka nagtatrabaho dyan sa atin sa Pinas? Uy, sir, wag mong nilalang lang yan. Trabaho pa din yan. Pinagkikitaan natin at yan ay marangal. So, be proud on it. Okay. Nasa Kainta ka. Ako, dyan sa atin sa Pilipinas, yung province ko is Bicol. Sa Camarines Norte ako. Daet. Don't touch my body.
Sir Jerry, ano po, okay lang po kung ano, kasi walang masyadong tao dito sa aking bahay. Okay lang po, mag-ano kayo, mag-explore kayo, wala pong problema. Hindi naman na, hindi naman sir, maliit pa lang yan kumpara sa iba. Sobrang liit. Ikaw nga, silipin ko nga yung bahay mo. Yes, sir. Jerry Rodrigo. Pareho lang tayo, sir. Monetize ka na ba? Pareho lang tayo, sir, ng bahay. Tingnan mo, oh. Pero ako, ano na ako? Namoni na ako. Ano pa bang kulang mo, Sir Jerry? Oh. Matagal talagang anuhin yan. Matagal trabahuhin yan. Ako nga magwa 1 year ko bago natapos yung ang WS ko na 4,000. Malaki pa ba, sir, yung kailangan mo? $3,000 or 300 pa? Hala, ang laki pa. Kaya pa yan, sir. Pero ano bang mo? Facebook account mo or Messenger. Tuturuan kita ng tricks para mapabilis yung mo, WH mo. Jerry Rodrigo din po ang Facebook mo. Sige, wait Dali. Sige, sir. Kita ha. I-add kita dyan sa Facebook mo. Siguro by tomorrow. Tapos ituturo ko sa yung tricks. Bibidyohan ko pa kasi kung paano sa computer ko kasi gagawin. So, tuturuan kita para mapabilis mo yung watch hour mo. Tapos i-play na rin kita. May playlist ka.
Pero ang dami mo na ring video ah. Nag-LS ka rin minsan. Saka sir, advice ko lang sa'yo, pagka mag-upload ka, haba-habaan mo. Minimum 8 minutes para maganda. Kasi pag na-monetize ka na, yung mga video mo, lalagyan niya ng ads. So, pag hindi umaabot ng 8 minutes, ay, sige po. At Luz Biminda Velasquez, thank you sa pagdalaw. More night. Thank you. Thank you, thank you. Ba ako? Yun na nga, sir. Kasi pag na-monetize ka, pag maiksi lang ang video mo, ang nilalagyan lang ni Lolo ng ads, minsan yung lang, dulo o simula or dulo. Minsan dulo lang o minsan simula lang. Hindi kagaya pag nakapag-upload ka ng mga 8 minutes, ikaw ang mamimili kung ilan yung gusto mong ilagay sa video mo na lalagyan ni Lolo ng ads. Yun yung kagandahan pagka minimum 8 minutes yung mga uploads mo. Add kita bukas, sir, sa okay. Libangan lang. Ako din dati libangan lang eh. Pero nakaka-frustrate kasi pagka yung pag na-monetize ka na tapos parang konti lang yung mga ads na Kaya yun yung magandang tips. Sige sir, basta makita mo na lang yan, magpa-pop up na lang yan sa'yo. Sisendan kita ng message bukas. Tapos ituturo ko. May computer ka, kasi sa computer ko kasi ginawa yun eh. Okay. Gawan mo na lang sir ng playlist yung mga videos mo. Lahat ng mga videos mo ilagay mo sa isang playlist. Para mag-combine din siya. May playlist ka ba? Wala nga. Ka sir, ilagay mo sa playlist. Mag-create ka ng playlist mo. Tapos lahat ng video mo ilagay mo doon. Para makakatulong yan. Pag pero ang galing mo ang bilis mong nakakuha ng 3 months ka pa lang ang dami mo ng subscriber. Anong ginawa mo, sir?
Good. Marami kang friends sa FB. Ayos yan, sir. Kasi pag friendly ka, marami ka talagang community. So, madami kang makukuhang ano. Oh. Salamat po. Dagdag friend ka din. Dagdag friend ka din sa akin. Didikitan kita ng mga ninja ko. Welcome, sir. Ganyan din po ako nung bago ako. Madami din akong hindi alam. So, natuto na lang din sa ano, pag nakakakilala ng mga bagong kaibigan, may mga nagbibigay din ng advice na ganyan, ganyan, ganito yung gawin mo. Ganon. Kaya, gano'n naman tayo mga small YouTuber, sir. Tulong-tulungan lang ba? Oo. Doon sa ano mo, punta ka sa channel mo, sir. Tapos doon sa ano, doon sa, paano ba to? Tingnan nga. Ayan. Yan, doon sa ano mo, sa dashboard mo, may home doon, may videos, may playlist. Tapos, create ka lang po doon ng ano, create ka lang doon ano, ng playlist. Gawan mo siya ng pangalan. Tapos, lagay mo lahat ng videos mo doon. Para at least pag may dumadalaw sa'yo, pag gusto kang tulungan na madagdagan yung WH mo, eh, yung playlist na lang ang ipi-play sa'yo para mabilis mag-gain yung ano mo, watch hour mo. Po. Wala. Punta ka lang, sir, sa ano mo. Punta ka sa channel mo. Pag nasa channel mo na ikaw, yung ano mo dyan, makikita mo dyan yung ano, may home, may videos, playlist, channel. Yan, doon ka sa playlist. Ano yun? Sorry po. Hindi ko nakita. Oo, sir. Add kita, sir. Don't worry po. I have my one word. Sige lang, sir. Baka gusto mo nang lumipat. Wala kasing tao sa ano ko.
Walang tao sa aking live. Mag-explore po kayo. Wala pong problema. Okay lang, no worries. Okay lang, sir. Pag-i-end na ako kasi manonood na rin ako ng Miss Universe. Anyway, wala kayong pasok, sir. Ano ngayon na Lunes? Ah, okay po. May work ka. Ah, okay. So, ang Facebook mo is yun din. Sige lang, sir. Okay lang po. Salamat sa pagsama. Tayong dalawa lang ang tao dito. Tinang ilang. Sipin mo na lang. Sandali nga. Sa ano po ako? Camarines Norte, Bicol. Camarines Norte, Daet. Ah, okay. Davao kayo. May mga, ay hindi pala Davao yung kasama ko dito sa bahay. Leyte yata sila. Pinapanood ko sir yung welding mo. Ididikit ko sa iyo yung sana hindi ma-spam yung comment ko para makita mo yung Tapos, meron pa akong isa. Oh, sir, baka may mga ninja ka dyan. Pasipa mo na din yung bahay ko. Jerry.
Wait lang sir. Inaano ko yung ano, yung mga ninja ko sa YT. Ididikit ko sa'yo. Ano yun sir? Hindi pa ako gumagawa ng ninja. 1.8 pa kaya nito. Ah, okay. Okay. Ayan sir, ano na ako. Sige lang sir, kahit wag na po okay lang. Ayan na sir, nadikit ko na yung ano ko, yung dalawang ninja ko sa'yo. May dalawa akong dinikit sa'yo. Tapos, sa YouTube, sa Facebook. Dali. Ito na lang. Roger Rodrigo. Sir, andyan ka pa ba? Ikaw to? Ikaw to, sir? Ikaw to? Okay. Okay, sir. Sinendan kita ng message sa Messenger. Bukas gagawin ko yun kasi sa laptop ko kasi ano yun eh. Ay, wala ka nga palang laptop, no? Basta yung gawin mo na lang yung sa playlist. Tapos, ipa-play na lang kita sa laptop. Basta gawin mo yung playlist. Lahat ng video mo, ilagay mo sa isang playlist para ipa-play kita. So, okay na sir. Kita-kits na lang tayo sa ano, sa Messenger. Salamat sa pagpunta ha.
Tatapusin ko. Libre talaga. Ganon. Problema nga, hindi mga makauwi ng Pilipinas eh. Nakaban yung Dubai sa Pilipinas. Nakaban ng UAE. Ang dahil sa variant na yan. Same to you, sir. God bless po. And have a nice day. Tapusin ko na tong live ko na to kasi ako yung may papanoorin. Adik sa Miss Universe. Sige, sir. Thank you. Salamat po. Kayo din, sir. Bye-bye. Thank you sa lahat ng mga pumunta. Thank you to visit my live stream. Thank you. Bye-bye.